Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo -e rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong pagmamahal na aming maaasahan, nagiging dalhisay at matibay ang iyong sambayanan. Hindi ito makaiiral kapag hindi mo pinatnubayan. Kaya't sa pagsubaybay mo, lagi mo kaming pangasiwaan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, sa Syria ay may isang pinuno ng hukbo na labis na kilululugda ng hari. Pagkat matapang siya, makapangyarihan at pinapatnubayan ng Panginoon. Kaya laging matagumpay ang Syria, ngunit siya ay ketongin. Siya ay sinaaman. Minsan ang mga taga-Syria ay nakabihag ng isang babaeng Israelita. Ginawa nila itong katulong ng asawa ni Naaman. Sinabi nito sa kanyang Panginoon, Kung ang asawa ninyo ay lalapit sa propeta sa Samaria, tiyak nagagaling siya. Ang sinabi ng Esrialita ay sinabi ng babae kay Naaman. Nagpunta naman ito sa hari at ibinalita ang sinabi ng utusan ng kanyang asawa. Sinabi naman ng hari, pumunta ka at pagdalhin kita ng sulat sa hari ng Israel. At lumakad nga si Naaman, may dala siyang tatlumpun libong putol na pilak, anim na libong pirasong ginto, at sampung magagarang kasuutan. Dala rin niya ang sulat para sa hari ng Israel. Anang sulat, Mahal na Haring Horam, ang may dala nito ay sinaaman na aking lingkod. Ipinakikiusap kong pagalingin mo ang kanyang ketong. Nang mabasa ito ng hari ng Israel, ginahak niya ang kanyang kasuutan at sinabi, Ako ba'y Diyos na maaaring pumatay at bumuhay? Bakit sa akin niya pinapunta ang taong ito? para pagalingin sa kanyang sakit. Baka naman humahanap lang siya ng dahilan para magdigmaan kami. Nang mabalitaan ni Eliseo ang ginawa ng hari, ipinasabi niya, Bakit ninyo gagahaki ng inyong kasuotan? Sa akin ninyo siya papuntahin para malaman nilang may isang propeta rito sa Israel. Ipinasabi nga ni Haring Horam kay Naaman na ang hanapin nito'y si Eliseo. Kaya sumakay ito sa kanyang karwahe, at nagpunta kay Eliseo kasama ang marami niyang kawal na kabayuhan. Ipinasabi sa kanya na Eliseo, Pumunta ka sa ilog hordan. Lumubog ka ng pitong beses at mananauli ang dati ang iyong katawan. Gagaling ang iyong ketong. Nang marinig ang sinabi ni Eliseo, nagalit sinaaman at padabog na umalis. Sinabi niya, Akala ko pa na may sasalubungin niya ako. Tatayo siya ng tubig tatawagin ng Diyos niyang Panginoon sa ilog Jordan at itatapat sa akin ang kanyang mga kamay upang ako ako'y gumaling. Bakit doon pa niya ako pasisisirin? Bakit hindi sa alinman sa mga ilog ng Damasco tulad ng Abana at ng Farfar? Hindi ba't mas malinis iyon kaysa alinmang tubig sa Israel? Siguro na may mas, mas madali akong gagaling kung doon ako maliligo. At galit na galit siyang umalis. Lumapit sa kanya ang kanyang mga katulong at sinabi, Panginoon, hindi ba't gagawin ninyo kahit mahirap pa riyan ang ipagawa sa inyo ng propeta? Gaano pa, pa iyang pinaghuhugas lang kayo para luminis. Kaya, nang mapag-isip-isip ito ni Naaman, lumusong siya sa ilog hordan at lumubog ng pitong ulit. At tulad ng sinabi ni Eliseo, na nauli sa dati ang kanyang katawan at kuminis ang kanyang balat, tulad ng balat ng sanggol. Sinaaman at ang kanyang mga kasama ay nagbalik kay Eliseo. Sinabi niya, Ngayoy, napatunayan kong walang ibang Diyos sa ibabaw ng lupa, kundi ang Diyos ng Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Kung paanong yaong batis ang hanap ng isang usa, gayon hinaham, hinahanap ang Diyos ng uhaw kong kaluluwa. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Nananabik ako sa Diyos. Diyos na buhay, walang iba. kailang kaya maaaring sa harap mo ay sumamba? Aking kinasasabikan, ang Diyos na nabubuhay. Ang totoo't ang liwanag, buhat sa iyo ay pakamtan, upang sa siyon ay mabalik, sa bundok mong dakong banal, sa bundok mong pinagpala, at sa templo mong tirahan. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Sa dambana mo, O Diyos, ako naman ay dudulog. Yamang galak at ligaya ang sa aki iyong dulot. Sa saliw ng aking alpay, magpupuri akong lubos. Buong lugod na aawit, ako sa Diyos na aking Diyos. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Magsitayo po ang lahat. at sumayurin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating si Jesus sa Nazareth, sinabi niya sa mga nasa sinagoga, Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, maraming babaing balo sa Israel noong kapanahunan ni Elias nang hindi umulan sa loob ng tatlong ng tatlong taot kalahati at magkaroon ng matinding tagutom sa buong lupain. Subalit hindi sa kanino man sa kanila pinapunta si Elias, kundi sa isang babaeng balo sa Sarepta sa lupain ng Sidon. Sa dinami-dami ng mga ketungin sa Israel nung kapanahunan ni Eliseo, walang pinagaling isa man sa kanila. Sinaaman pang taga Syria ang pinagaling. Galit na galit ang lahat ng mga nasa sinagoga nang marinig ito. Nagtindigan sila at ipinagtabuyan siyang palabas sa taloktok ng burol na kayo natatayuan ng bayan upang ibulit sa bangin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po mga minamahal kong mga kapatid na naririto at kasama natin online. Good morning po. Pakingitian naman po yung mga katabi, pakisabi, good morning. Kahit hindi niyo po sila kilala, batiin po natin ng good morning. Yan. Ngayong araw po, 'yung isang napakahalagang ipinapahayag sa atin ng ating mahal na poong Hesus Nazareno ay naparito siya sa ating mundo para sa lahat ng tao na tumatanggap sa kanya. Uulitin ko po. Dumating ang poong Hesus Nazareno dito sa ating mundo para sa lahat ng tao na tumatanggap sa kanya. Mahalaga pong maging malinaw sa atin na yung ating pong Jesus Nazareno para sa lahat. Kasi ito po yung nagiging issue ng mga tao sa Israel, sa mga taga Nazareth, na kanyang mga kababayan. Hindi nila matanggap na yung pagliligtas, pagpapala at biyaya ng Diyos ay ibinabahagi din para sa ibang mga tao na malayo sa Israel na hindi nila katulad, na hindi nila kapamilya minsan para sa kanila, ang akala nila para sa kanila lamang yung pagliligtas at grasya ng Panginoon. Kaya nung pinapahayag, kinakwento ni Jesus, yung mga nangyari noon pa man, yung narinig natin sa unang pagbasa, sino pong pinagaling ng, ng, ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Eliseo? Sinaaman, taga-Syria, hindi taga-Israel hindi nila matanggap na yung pagpapala kaligtasan ay pwede rin palang matanggap ng mga taong labas sa kanilang pamilya, labas sa kanilang bayan. Ano pong issue nila? Anong nagiging problema nila? Akala po nila para sa kanila lamang yung grasya at pagpapala ng Diyos. Kaya hindi na sila tumitingin sa labas pa para ipamahagi yung grasya at pagliligtas ng Diyos. At kung minsan po, ito rin yung nagiging problema natin. Tayong mga tao, mga katoliko, mga naniniwala sa Diyos, kung minsan akala natin tayo lamang yung nararapat sa grasya at pagpapala ng Diyos dahil tayo yung patuloy na nananampalataya sa Kanya tayo yung patuloy na lumalapit sa Kanya tayo yung nandito sa simbahan. Pero ang ipinapaalala po sa atin ng Panginoon, tayo nawa ay maging daan din para maabot ng iba na malayo sa simbahang ito yung grasya at pagliligtas ng Diyos. Hindi lamang po para sa atin yung pagpapala at grasya. Kailangan din po nating buksan yung ating mga mata para mag-abot ng pagpapala at grasya sa iba. Yung ating Panginoon po, hindi lang para sa atin. Ito po yung mahalagang tandaan natin. Ang ating Panginoon ay para sa lahat. Kaya ano pong imbitasyon sa atin? Tayo po, mga anak ng Diyos, mga taong pinili ng Diyos, mga taong alagad ng ating poong Jesus Nazareno, yung mission po natin ay ibahagi yung kanyang salita. Dalhin yung mga taong malalayo sa Diyos papunta sa Diyos upang matanggap din nila yung kaligtasan at pagpapala ng Diyos. Ang mission po natin, patuloy na mag-abot ng pagliligtas sa ibang mga tao sa pamamagitan ng ating paglilingkod at sa pamamagitan ng ating mga buhay. Tayo po ay pinipili ng Diyos na maging katawang niya sa pagdadala ng mabuting balita kahit na sa mga taong kinakainisan po natin, sa mga taong hindi natin tinatanggap, sa mga taong nakakagawa ng mali sa atin, sa mga taong iba yung pananaw sa atin, ang imbitasyon po sa atin, katulad ni Jesus, patuloy na magpahayag at maging daan ng kaligtasan para sa iba. Kaya titingnan po natin sa araw na ito, tingnan natin yung ating mga buhay, sinasarili ko lamang ba yung kaligtasan, yung pagpapala at grasya na ibinibigay sa akin ng Diyos bilang mga kasapi ng kanyang pamilya sa simbahan. Hindi po para sa atin lamang yung grasya at pagpapala. Meron po akong narinig na kwento sa isang pari. Minsan daw may isang guro na nagbigay ng assignment sa kanyang mga estudyante. Mga grade school po ito. Sabi niya po sa mga estudyante niya, bukas ang dadalhin ninyo dito sa ating classroom ay drawing ng mga bagay na nagpapaligaya sa inyo. Dumating yung kinabukasan, pinataas ng guro yung kanyang mga pinagawa sa mga bata. Tapos yung unang nakita ng guro, lumapit siya sa bata, nakita niya itsura ni Jollibee. Sabi ni teacher, Oh, bakit yan yung ano, yan yung dinrowing mo? Bakit yan yung dinala mo? Kasi daw, kapag nakikita niya si Jollibee, naiisip niya agad yung masarap na chicken joy. At nagiging maligaya na siya kapag nakakakain ng chicken joy ni Jollibee. Yung isa namang bata, may drawing na bola. Sabi, sabi nung teacher, o bakit bola yung ano, din drawing mo? Sabi nung bata, kasi po, itong bola pong ito ay yung paraan para magsama-sama kami ng mga kaibigan ko. At kapag kasama ko yung mga kaibigan kong naglalaro, maligaya na rin po ako. Tapos merong isang estudyante. Itong estudyante pong ito ay may sakit sa buto ang drawing-drawing ng estudyante ay dalawang kamay. Sabi ni teacher, oh, bakit itong dalawang kamay yung din drawing mo? Sabi niya, sabi nung estudyante, itong dalawang kamay pong ito ay kamay po ninyo, teacher, at kamay ng nanay ko. Kapag nakikita ko po yung kamay ninyo at kamay ng nanay ko, nagiging maligaya po ako. Kasi ako po ay natutulungan dahil hirap na hirap po ako sa aking kalagayan. Kapag nakikita ko po yung kamay ninyo, ako ay nagiging maligaya. Mga minamahal kong mga kapatid, tingnan po natin yung ating mga kamay, yung ating mga buhay. Nagiging maligaya ba yung ibang mga tao dahil sa presensya natin? Nagiging maligaya ba na-appreciate ba ng ibang mga tao yung ating presensya dahil tayo ay nakakapaglingkod sa kanila? Naging maligaya yung bata dahil merong nagsusumikap na tulungan siya. Yung kanyang teacher, lalo na yung kanyang nanay, ilan po sa atin sa harapan ng mga mahihirap na sitwasyon, mahihirap na tulungan ng mga tao, ay nagsasarado ng ating mga kamay. Pero yung itong teacher pong ito, dahil sa kanyang pagmamahal sa kanyang mga estudyante, patuloy na nagbubukas ng kamay para mag-abot ng tulong sa kanyang mga minamahal na estudyante. Nawa mga minamahal kong mga kapatid, yung ating mga presensya, yung ating buhay ay magdala ng pagtataguyod ng Diyos, magdala ng pagpapala ng Diyos, magdala ng pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao, lalo na sa mga nangangailangan ng pagmamahal at kalinga. Ito po yung baunin natin, yung buhay po natin, katulad ng sa ating poong Jesus na sareno, hindi lamang para sa atin, kundi para sa lahat ng mga tao. Amen. Itayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, si Jesus ay hindi tinanggap sa kanyang sariling bayan. May pananampalatayang tinatanggap natin siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas at nananalangin tayo sa ngalan niya sa bawat panalangin ng ating sasabihin. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang mga pinuno ng simbahan, naway magpahayag ng salita ng Diyos nang may tapang at isabuhay ito nang may paninindigan. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang mga magulang na Kristiyano naway maging malakas upang makasunod kay Kristo na siyang daan at ang katotohanan at ang buhay, manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ang ating pagpapakasakit ngayong kwaresma, naway gamit nating higit na bukas sa mapagligtas na pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus ang mga may sakit na nahihirapan sa kanilang kalagayan, naway makita ang presensya ng Diyos sa kanilang buhay, sa pangmamagitan ng pangangalaga at malasakit ng kanilang mga pamilya. Manalangin tayo. Panginoon, tulungan mo kaming magmahal ng tulad ni Jesus. Ama namin makapangyarihan sapagat wala sa aming lumalapit kay Jesus kung hindi mo kami akayin sa Kanya. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Sa pagsunod Sa utus mo nalulugod, akong lapis di masuk. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurehan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang aming paglilingkod sa paghahain ngayon ay lubusin mo sa aming pakikinabang sa dulot mong kaligtasan sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at tiwa. Itinas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulat sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti namin iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel, na nagsisiawit ang papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklot sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na ang ming at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang alam mo. Mapa sa amin ang karian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Pordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Pordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Pordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ang kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piking. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pareo ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pareo ng lay minister, sumunod po tayo. Maraming salamat po. sorry Ang tunay na pastol na nanatili hanggang kamatayan at kaya't siya'y mahal din ng buti. Mamatay nang ang kawan ay maligtas. Announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na March 7, 2024, Huwebes sa ganap na ikaanim ng gabi. Makiisa po tayo. Ang lahat po ay inaanyahan, lalo na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN at iba pang grupo o samahan ng ating simbahan sa ating ikaapat at huling Lenten Recollection sa darating na March 5, 2024 Martes. Sa ganap na ikapito ng gabi, dito po sa ating simbahan, ang ating tagapagsalita sa araw na ito ay si Reverend Father Daniel Estacio, Resident Priest, Immaculate Conception, Cathedral Diocese of Pasig, na may temang Poong Jesus Nazareno sa Mukha ng Kapwa, Series 4, Kabataan. Iniyahandog po ng simbahan ng kya ang nasa medalyon, ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Paris Finance Office. Ang nasa rin medalyon, tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building Ground Floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating official na imahe ng Isus Nazareno. Ang large size ay nakakalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang mga oras po ng ating Finance Office tuwing lunes hanggang Webes at Sabado ay alas 8 ng umaga Hanggang alas 6:45 ng hapon at tuwing Biyernes at Linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6:45 ng gabi. Ang malilikom po na pundo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, Bibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansan Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pagsasalo naming sa banal na pakikinabang ay magdulot na ng kadalisayan at magkaloob ng kapayapaan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga minamahal kong mga kapatid, ang patuloy pong pinapaalala sa atin sa araw na ito, ang ating pong Yesus na sareno ay para sa lahat. At nawa tayong patuloy na tumatanggap sa Kanya ay maging mga alagad niya na para sa lahat. Patuloy na nag-aalay ng pagmamahal, tumutulong ng may malasakit sa lahat ng tao. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mahal na po ang Jesus na sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo, makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa, taglay ang pag-ibig ng buong Jesus na Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús, Nasareno sinasamba ka namin pinipintuho ka namin aral mo ang aming buhay at kaligtasan ng Mastro Padre Jesus Nasareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nasareno, dinarangal di nuestro padre jesus nuestra ni hati kanahamin. nuestro padre jesus, Nazareno, Dinarangal, Kannahami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni Al-Hati, kanabi.